naman kayo sa aking Puchu-Puchu Walang Kawa ang channel! Oh yes mga guys, so nandito na nga ako. Nandito na kami sa loob ng Hotel Room 3251 from buying all the things we need. English. Charot. So ito na nga. Yan. So ito yung hotel room. So 3251. So the privacy lock para safe. Yan. So kailangan mo siyang higa from here. Kailangan mo siya ganito. Parang double lock. Tapos ito. Of course. So papasok tayo sa loob ng room. Kung mapapansin nyo, yan. This is wood. Charot. Hindi ko alam. So ito na nga. Ayan. Meron dito, it's a connecting door. Parang isang malaking, ano kasi to ata room. Going to the other side. So, ito, connecting room. Pero I'd rather not open kasi I'm scared. So, ganito na lang. Te, ano na? Bakit ganyan ka na? Ito na. So, hindi ko na lang siya bubuksan kasi nakakatakot. So, ganito siya. Ayan. Yan. Tapos ito, yung salamin, di ba? Yan. Oh, no! Ayan. So, papasok tayo dito. Merong umiihi! Charot. Wait lang. So, ito yan. So, ito yung CR. So, from the door, ito yung, ang tawag nila dito, washroom. Pero, di ba, CR. So, open natin. Yan. Of course, meron siya dito. Yan, may pa-painting habang pupupu. So, yan. Ito, merong mga palibreng bathroom tissue. So, ito, iuuwi to kasi sayang to. Ganun yun. Huwag kayo mahiyang kunin lahat yan. Mga shampoo, mga toothbrush, slippers, kung ano man na pwede nyo iuwi. Hello, binayaran yun. No? Ayan, so yan. Tapos ito, syempre, walang bidet. Kamusta naman yun? Tissue-tissue lang labanan. Pero sorry, meron kaming baso. Panghugas. Ayan. So ito, ayan, may shower. Paano ba? Ayan. Putik. Paano ba tayo? Kailangan lang pala ng force. So yan, kailangan ng force. So yan, may shower na hindi naman nagagamit kasi malamig. So, nakatipid sila dyan. Kitang-kita nyo, tuyong-tuyo yan. Pakita ko sa inyo itong Hilton Hotel dito sa Niagara Falls. Yan, so yan. Yan, meron siya mga anik-anik. So, ito syempre sa amin na to. Yan, merong mga, mouthwash. May pa-mouthwash. May conditioner. Yan, tapos, yan, shampoo. May pa-shampoo. Ayan, walang brush, walang pa-toothbrush. So, yan, tissue, ito, iuwi ko na naman to. Pag marami natin ha. Yan, pack, ganun. Tapos, meron pa, this is facial soap. May pa-facial soap. Ayan, tapos ito, term dito is cold water, tapos dito, hot water. Ayan. Tapos, may jacuzzi, pack, ganun. Mamaya, pakita ko sa inyo yung pag-feel ng tab ng jacuzzi. Yan. Yan, may mga towel-towel, ganyan. Yun, sabitan, yan. Yun lang. Tapos, ayan, itutour ko kayo dito sa loob ng room. So, ulitin ko, this is 32nd floor. So, yan, dami na namin kalat dyan. Yan, tapos meron dito, yan. Oh, yan, safe. Of course, palagi naman yan, mga safe. Tapos, yan, yan yung, yan yung mga, hanger, yan. May closet, diba? Pack. Tapos, ito, yan, mga pakape, yan. Tapos kakaloka yung creamer dito. Ganito siya. Liquid. Tapos ito yung ref. Ito yung tubig na binili namin kanina sa Walmart. Tapos ito. Yan. Wala siyang laman nung una. Yan. Tapos kami nalang naglagay ng laman. So, yan. Kung ano-ano na mga nandyan. So, may ganyan. Tapos yan. May lagay ng yelo. Yan. Nawala lang ang pa-yelo. Yan. So, sanay na sanay siguro sila dito na puro mga nag-iinom. Peace. Yan, lamp. Tapos, yan. Ang cute kasi yung lamp. So, yan yung lamp. Pwede, dito ka na rin magsasaksak. Yan, siya ka na mag-charge or anything na gusto mo isaksak dyan. And ito, time. Clock at the same time, alarm. Yan, tapos, yan, snooze, dimmer. Grabe yung sound ng kabila, Yan, tapos, yan, saksakan, USB. Diba? Panalo. Yan, tapos meron mga cabinet, everything. Mga cabinet. Tapos ito yung bed. Yan, that's the bed. This is the bed. Meron ulit. Lamp. Ayan, may pa-lamp, may pa-phone. Yan, so yan. Heater. Yan, heater. Yan. O, ito, yan, may ganyan. Yan, yung chair. Tapos,
coffee maker, coffee brewer. Yan, tapos ito, lamp ulit na pwedeng maging saksakan ulit. Yan, saksakan. Tapos dito yung kainan. Dito kakain. Hi! Yan, may pa-mirror, diba? So, ito na ang kalat na. So, may mga pa-cabinet dyan. Yan. So, ito yung mga pinagbibili namin kanina sa Walmart. Yan. Mga kanin. Kala nyo yung laki niya, pero konti lang yung laman. Yan, puro kanin. Kasi walang kanin. Tapos, yan. So, may palibre silang tubig dito sa Hilton Honors. Charot. Yan. Ito yung palibreng tubig nila. So, everyday, kung hihingi ka dun sa may reception, may palibreng tubig sila. So, ang ganito, dalawa yung laman. So, ito yan. Yan. Kanin yung pinagbibili namin sa Walmart. Salad, fruits, yan. Pringles, yan. May heater. Alam ko tawag talaga dito furnace eh. Pero yun yung old. Wow, magic! So, ito yung remote niyan. Yan, nire-remote siya. Para ka nagka-camping sa loob ng hotel, sa loob ng room. Ganon. Tapos mga neng, ito talaga yung pinakabonggang part. Sabi nga, diba, save the best for last. So, ito yun. Ito yung pinakabongga na part, diba? So, overlooking siya. Ayan na yung falls. Ito yung New York. Yan yung New York na side. Tapos, ito yung sa hindi siya masyadong kita paggabi. So, yan yung nag-iba-ibang kulay na yan. Kung makikita niyo yan. Yan yung Canada side. So, yan. Tignan niyo siya, diba? Yan, nakikita mo talaga. Ito yung view. And down there. Okay, mga neng? So, bukas makikita nyo to umaga. Gaano kaganda as in. Lalabas kami. Now, so time check. What's time check? Muna mo, Sam. 5 p.m. So today is 5 p.m. And yan yung room 3251. Yan, look at my gray eyes. OMG. Yan. So, lalabas kami ngayon para ba't nga ba tayo lalabas? Yan, bibili kami ng dinner. Yan, bibili kami ng dinner sa Walmart. Akala ko sa No Frills. Okay, Walmart. Tapos yun na yung baba. So, ito yung sa elevator. Yan. So, pupunta kami from 32nd floor. Pupunta kami ng lobby. Tinin! Yan. So, nakalagay dito. Kapag nag-jump ka sa elevator, titigil to bigla. Tapos, imbestagahan ka nila. Yan. So, ito yan. Nararamdaman mo yung tayo mo? Yan. Yan na, nandito na kami sa lobby. And so, nakalabas na ng elevator. Yan na. Bye-bye, elevator. So, yan. Lalakad na. So, sabi dito, maintain 2 meter safe distance. Yes. So, yan. Nakasarado yung mga stores dito sa loob ng hotel. Yan. Kasi lockdown. Yan, para kung dito. Lalakad na ako. Yan o. Jewelry store. Close din. So, yan. Lakad-lakad lang ako. Dito. Tapos meron dito Starbucks. Ayan. Starbucks. Sa loob ng hotel.
Yan. So, yan. May harang yung escalator. Bawal maglakad. Yan. Tapos, lakad ito yung lobby. Ito yung lobby. Yan. Diba? Galing, no? So, yan. Nakalabas na kami. Tapos, dito na. Maglalakad na ako. Yan. Merong, ano ba to? Yan. So, gabi na. Gabi na. So, maglalakad ako dito. Yan. So, kung nakikita nyo, maraming ilaw. So, lakad-lakad lang ako dito. Okay?